So, sa Philippines, although light lang yung law natin sa drone, but sa video na to, ituturo ko sa inyo ano yung mga pinagbabawal during flying a drone or be a responsible droner. So, hindi ka basta-bastang pwede magpalipad ng drone. Okay? So, number one is yung drone is merong certain range sa airport. So, hindi ka pwedeng magpalipad ng malapit sa runway malapit sa airport. So yun, Inagbabawal po yun na number one. Kasi ito, pag ito nahagip ng makina ng eroplano, posible kasi ito sumabog yung battery niya. Tapos ano yung magiging impact kung ano, kahit nakakuha ka lang ng magandang footage sa eroplano, tapos yun, sumabog yung makina. Kaya No, no, please do not fly your drone near the airports or near the runways. Yan, tip number one. Tip number two is never fly your drone sa mga restricted area. Malapit sa kampo ng pulis, kampo ng militar, private property. Bawal po yun kasi ito, pwede ka kasing mag-trespassing, pag, especially pag... Na ka na? Eh, na na excited ka na kasi maganda yung mga nakita mo. Pero in reality, never fly your drone sa restricted area, especially mga kampo, pulis kasi pawal po sila makuha na ng footage sa mga kampo. So be responsible. Although walang restriction 'yan sa DJI app, pero yun nga bawal talaga siyang magpalipad. Number 3 is bawal magpalipad ng drone sa matataong lugar. Although, unless you have a permit. Yung concert nga uh, na drone, makikita ko, yes, merong nagpapalipad ng concert, but kita mo naman na responsible sila. Tapos meron silang permit and organize yung papalipad nila with the organizer. Kasi nga, eto pag bumagsak, pag naka, ano ka, yan, makaka, ano talaga siya, damage, serious damage ng injury. Itong drone, pag bumagsak, lalo na pag malaki. So, yun, pinagbabawal po yun pag nasa mataong lugar. So, yun. Tapos, meron ring certain heights na pinagbabawal yung drone. Maximum of 400 feet or 120 meters lang yung limit ng drone dito. Kasi pag lumagpas ka na ng 120 meters, medyo delikado na po yun kasi may mga low-flying aircraft na pwede mong mahit pa rin ng drone. Make sure na magpalipad ka below 120 feet. Unless, unless, especially meron na talaga kayong ginagamit na permit or app na make sure na wala kayong mahihit na aircraft. So, yun yung guide na 400 feet or 120 meters. Yung iba nga, pasikatan eh. Uy, lumagpas na ako ng drone. Anong pinakamataas na flight mo? Yun nga. So, yun. Guys, bawal po siya na paliparin sa matataas. Okay? Tapos, yun nga next is wag kayong magpalipad ng drone kung hindi kayo confident na makokontrol nyo yan. Kasi pag ito bumagsak or nakahit ka ng property, seryoso, yun nga, malaking offense yan kasi meron ka bang permit na magpalipad ng drone? Meron ka bang license na operate ng drone? So yun. Kasi ito is para rin tong sasakyan eh pag maliliit, okay lang siya. Pero yung malalaki, above 7 kilograms, yun, nire-required talaga ng license. Ano yung mga drone na 7 kilograms? Yan po yung mga agriculture na drone. Yun yung dadala ng sprayer, ng butil ng man mais. So yun, ginagamit sila agriculturally. O malalaki na yung drone, kaya mo nang buhati na isang tao. Malalaki na yun yung propeller. Unlike dito, maliliit lang to photo and video tsaka imaging lang uh, kaya dito pero ano naman sulit naman to guys okay so yun yung mga tips natin na packet safety tips para sa drone basic so yun nga tapos bawal private property ha pwede nila kasi parilin yung drone nyo pag wala kayong permit tapos lumagpas kayo nagpalipad kayo sa ano area So, yun yung mga challenge. Tapos, meron ring mga air zone na pinagbabawal yung drone. Tsaka, make sure na follow the rules. Yung pinaka-basic nga is 120 meters or 400 feet. Huwag kang lumagpas. Airport, huwag kang magpalipad. Events, secure a permit. Buildings or city, you can check your local if kailangan ba nila ng permit to fly that. So, yun. Napakarami ng restriction ng drone ngayon. So, civil aviation, yun. Yun yung mga nagpapatupad ng mga patas dito sa drone. So, yun nga. Maraming salamat and keep your drone safe and fly safe. Safety first before flying any drone. Bonus is to check always your equipment. Calibrate the compass. Calibrate nyo yung compass nyo before nyo palo pa rin. Okay? So, see you around guys and right.